Nararapat na paggabay ng mga magulang sa mga anak iginiita. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Kinakalampag ngayon ang mga magulang sa nararapat at wastong paggabay sa mga anak upang maiwasan ang pagkakasangkot ng mga bata at kabataan sa anumang uri ng insidente o mga di kanais-nais na pangyayari. Sa panayam kay Dagupan City Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calub, sa mga naiulat ng mga insidenteng nasasangkot ang mga anak, binigyang din ito ang importansya ng gampanin ng mga magulang. Mga magulang, nakagaya ko rin po, bantayan at gabayan po natin yung mga anak po natin. Sa atin po nakasalalay yung tatakahakin po nila na kinabukasan. So, maging makialam po tayo sa mga tatahakin po nila na landas para po masundan nila yung mabuti at magandang kinabukasan na para rin po sa kanila at para sa bayan or sa bansa na kanilang ipapatayo sa susunod na dekada o kaya. Kasunod na rin ito ng nauna ng naibalitang isang grade 9 student na nahulihan ng mahigit 100 gramo ng hininalang shabu at nagkakahalaga ng abot 700,000 pesos sa lungsod. Sa ngayon, nasa kustodiya na ang Child in Conflict with the Law o CICL ng City Social Welfare and Development Office sa pag-usad ng kaso ng menor de edad. Samantala, nanindigan din si Calub sa mas pinaigting na pakikipaglaban kontra iligal na droga sa Dagupan City. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.